Marami sa atin ang gustong mag-upload ng song cover video sa YouTube. Siyempre gusto rin natin mapakinabangan at pagdating ng araw, mamonetize din ito. Kaya lang, sa tuwing nag-upload tayo ng song cover video sa YouTube, madalas nakaka-receive tayo ng copyright claim. Kaya ngayon ituturo ko sa inyo ang pinagbabawal na technique. Joke lang. What's up guys? Time out muna tayo, Nathan here and welcome back for another tutorial video. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano kayo mag-upload ng song cover video sa YouTube na hindi kayo matatagan ng copyright claim. Magbibigay ako ng ilang tips kung ano yung mga paraan na pwede natin gawin para hindi tayo magkaroon ng copyright claim kapag nag-upload tayo ng video. And ituturo ko din sa inyo yung step by step kung paano ninyo malalaman na yung i-upload ninyong video bago nyo i-publish ay copyright claim pala. Kaya, simulan na natin. Tip number 1. Unahin na natin yung pinakamahalaga sa lahat. Humanap ng channel ng gumagawa ng instrumental cover ng kanta. Hindi ito yung Covers PH or mga karaoke -1 ha. Sila yung mga gumagamit ng instrument gaya ng gitara, ng piano o anumang music instrument para makagawa sila ng instrument cover ng kanta. So once na makahanap na kayo ng channel na ganito, tignan ang description section ng video nila kung inaalaw kayo na gamitin ito para sa song cover videos o sa mga background music ninyo na hindi kayo ika-copyright claim. Gaya nito. So ngayon, paano mo naman malalaman kung hindi copyright claim yung instrumental cover nila? Kapag may nakita kayong ganito sa description section ng video nila, ibig sabihin copyright claim to. Pero kung walang nakalagay na ganyan, ibig sabihin safe siyang gamitin. Disclaimer guys, so I can't say na 100% na hindi tayo matatagan ng copyright claim dito sa ginagawa natin. Pero I can assure you na 85 to 90% hindi tayo magkakaroon ng copyright claim sa gagawin natin. At syempre guys, kung makikinabang tayo sa video nila, huwag niyong kakalimutan na mag-iwan ng comment para i-appreciate niyo yung ginawa nila. Bilang pasasalamat, i-subscribe niyo na din yung channel nila. Gaya nito, nakapag-subscribe ka na ba? Isang click muna ng subscribe dyan. And gusto mo, samahan mo na rin ng isang click sa bell notification natin para sa mga susunod na technique na ituturo ko, updated ka. O para sulit yung pag-subscribe mo, ito yung mga list ng mga alam kong YouTube channel na may mga instrumental cover na pwede mong gamitin sa mga song cover videos mo. Kung gusto niyo malaman yung link, nasa description section siya, lahat ng mga YouTube channel na pwede nyong gamitin for song covers ninyo. Siyempre, hindi lahat ng mga gusto natin i-cover na kanta ay nasa playlist video nila. Pero may paraan dyan. Pwede kayo mag-iwan ng comment dahil nag-a-accept sila ng mga request kung ano yung mga next na tutugtugin nila at mga gagamitin nyo sa song cover video ninyo. Tip number 2. Humanap kayo ng kakilala ninyo na marunong tumugtog ng music instrument. Pwede nyo siyang i-collab or pwede nyo siyang gawing live habang tumutugtog siya ay kumakanta kayo ng song cover video ninyo. Katulad lang din to ng mga YouTube channel na gumagawa ng instrumental cover. So, ang gagawin ninyo, live ninyo, yung kakilala ninyo, live na tutugtog and sasabayin ninyo ng kanta. Medyo ibahin nyo lang yung version, like gawin yung acoustic or something like that para mas mataas yung possibility ninyo na hindi kayo matrace dun sa pattern ng wave ng original song. Tip number 3, isa pa sa mga paraan, pwede kayong mag-cover ng kanta na hindi pa masyadong sikat. Napakarami ngayon na lumalabas sa YouTube na mga magagandang kanta, quality din yung kanta, lalo sa mga local music, na pwede nyong i-cover at siguradong hindi pa yung copyright claim. Ang downside nga lang nito, kapag sumikat na yung kanta, syempre, may bibili na ng kanta at magiging copyrighted na yon. Kaya lang, ang maganda naman dun, nagamit nyo na siya and possible na na-monetize nyo na siya and kasama na siya dun sa bilang ng watch time ninyo if ina-achieve nyo pa lang yung qualification ng monetization. At maganda pa dun, isa kayo sa mga nagpasikat ng kanta. Diba? Tip number 4, pinaka-proper. Bilhin nyo na lang yung copyright ng kanta. So, kapag nabili nyo yung copyright ng kanta, pwede nyo nang gamitin yung kanta, i-cover nyo at i-upload sa mga social media, wala na tayong problema. Dali, di ba? And lastly, tip number 5, gumawa ka ng sarili mong kanta at pasikatin mo. Sigurado walang copyright yan. Pag may gumaya pa niyan, ikaw pa ang pwede mag-copyright claim. Okay, so tapos na tayo sa mga tips natin kung paano tayo mag-upload ng song cover na hindi tayo makaka-copyright. So ngayon naman, ituturo ko sa inyo yung step by step kung paano ninyo malalaman na ang i-upload ninyo ay copyrighted bago ninyo siya i-publish. Okay, so punta lang tayo sa channel natin. Mag-upload tayo ng may copyright. Pakita ko lang sa inyo para makita nyo kapag
naka-unlisted siya or private, malalaman na ninyo kung copyrighted siya o hindi. So, pwede nyo tanggalin kasi hindi pa siya nakikita ng tao. Try ulit natin mag-upload. So, dito tayo uli. Dito tayo. So, upload ko lang tong ginawa ko pang isang song cover dun sa Facebook. Yan. So, yan na lang din yung title natin. Tapos, yan na lang din yung lagay natin dito. Okay. So, hashtag, lahat yan. Wag na muna tayo maglagay ng mga yon dahil testing lang naman natin yung video kung copyrighted siya or hindi. So, next lang, i-on lang natin to. For the meantime, kasi hindi pa naman natin alam kung copyrighted siya or hindi. So, kailangan matapos ng video para makita ng system ng YouTube kung meron tayong copyrighted na content. Okay, next lang. And then, none of the above lang. And then, dito, laktaw muna dahil di pa natin kailangan. Okay, so naka-unlisted pa siya. Unlisted, i-upload ko muna yung video. I-save ko muna yung video as unlisted para malaman natin. Okay, so pwede natin i-close. Tapusin lang natin tong uploading ng video. So, 40% pa lang siya. So, hintayin natin. Pwede natin i-close to. Okay, so yan, makikita natin dito, pending pa rin siya. So, hintayin lang natin matapos. Makikita natin kung meron ba tayong restriction, kung copyright claim ba siya or hindi. Okay, so hintayin lang natin. Processing na siya, na-upload na yung video. So, pinaprocess na siya ng YouTube kung meron tayong copyright claim. So, 95% na, malapit na. Okay, so yan na nakalagay dyan, copyright claim pa rin siya. So ayan, ibig sabihin, naka-unlisted pa siya, pero copyright claim. So pwede nyo siyang tanggalin kung ayaw nyo ng sharing, or kung gusto nyo naman ng sharing, okay lang yan. Okay lang yung sharing. Ibig sabihin, magka-count pa rin yan sa watch time ninyo kung naghahabol lang kayo ng monetization. Pero kung monetize na kayo, sharing, lahat ng dadaan dyan. So, hati kayo. Hindi ko lang alam kung alam yung hatian yan. Pero ang gusto ko lang sabihin dito is, unlisted pa yung video ninyo or naka-private pa yung video ninyo, alam nyo na kung copyright claim siya o hindi. So, wag kayong mag-upload ng direct na naipapublish ninyo. Para pag nagkaroon ng copyright claim yan, nakita na ng mga audience ninyo, yung mga subscribers ninyo na nag-upload ka, tapos biglang buburahin mo din kasi nga copyrighted. So, less hassle siya. Pero pwede nyo na siyang tanggalin. And that's it guys. So I hope may natutunan na naman kayo sa ginawa nating tutorial video. And kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel and iwanan nyo ng isang hit naman dyan sa video natin. Okay, so again, John Nathan here. Thank you for watching and see you on my next video.